Yan. Galingan mo naman. Ginalingan ko naman eh. Hindi naman sulot, ikaw titira. Lala! Nandito ka na! Kaya, naman! Huwag ka na mag-away mo! Wala naman sa magkakalaman ka dyan eh. Sugarong tingnan ko sa kibuan! Hindi ka siya pinangita yung Kasi sugarong ba? Uy, nalang natin! Kasawamos kasi sabi ba na magkudiri ko yung si Tikyo o yung si Brad ko. Kaabay ka lang asawa mo! Kaya mas kayo ko niya. Oo, sakit ka lang! Ayaw! Uy, kaite! Ano ba ako yung diri kay... Wala ka kailangan yung kuya ko. Nakailan ka rin ko na! Ay, doon ko na, pero ganun sige ka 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 na rin suot mo na! Ayaw lang! Ay! Dili ka, ako rin, dili ka nagkagabilya na dili lang. Tasko! Hindi mo! Oh? Hindi ka taro! Ah? Tasko! Ano ka utas mo ka? Sige, nag-ulit na ng bangko lang! May kibunalan! Ayaw, punali. Wala na time na ako! Dili na ako winner! Dili winner! Oo. Nga siya yung panalo man! Ah, nakadaog ka lang? Oh, nakadaog ko na. Oo. Winner man o! Nakadaog ko. Ayaw, sige, suko kayo nga pildi na sila. Matalo na sila, talo, pildi. Ako yung winner ko. Di ba nanalo? No win! No win. Suamos, no win. Ay, salamat! Ito. Sige, dili lang ka lang! Oh, dili lang ka puyo? Oo, dili lang ka! Dili lang ka po yun! Agad mo sa nila dili! Ah, dito ka tira, dala di ba sa Oh, dito ka gamit? tira! Ako Dito ka doon tira? ka tira! Ano ba? Bakit dito tira? Dito ako titira sa inyo. Oo, sige, para Oh, saya-saya! dito, dili ko mapuyo. Yaman, oy! Yaman ka, oy! Hindi ko yung hawa. Okay lang, dala ka tira. Tulayas ka na. Ano mo si Tikyo lang? Oh, lang, si Tikyo. Ito kasi friend ko! Ito yung mga cross friend ko nito eh. Ah, dito? Dito ako matutulog. Ah, sige, dito ka na! Dito ako matulog. Oo! Oh. Please lang, papaganda na lang kita bigyan ng pera! Eh, wala na kaming pagkain sa'yo pala, ubus na isang araw eh! Hindi mo ubus eh. Hindi mo Ito ubus. yung budget mo! Ay, ito, matasan na. Oo. Dili, kulang ba? Kulang, dili, Kulang. kulang! Bayarin natin. Ako kung kaon ko lang. Oh. Ulit na. Monday, Tuesday, Wednesday. Oh, uwi ka na lang! Hindi, no Wednesday more. ako muli. Oo, yan sa muli ka sa Wednesday. Muli. Thursday, Friday, Saturday. Oh, parang hindi ka nanalo. Sunday. Oo, ano ka dito? Ilang araw ka? 1 month? Oh, wag na. Hindi na. Uwi na lang ako. Uwi na lang ako. Ang babae yan. Uwi na lang ako. Ang babae yan, ang dito. Oh, wala babae dito. Puro lalaki. Puro lalaki. Uli na dito. Nagdudugoy ko sa inyo. Nagdugo. Oh, di daw. Huwag may naghagas Ano dugo. sakit ako eh. Ano ang suli? Nagdudugoy yung ilong ko sa iyo. Ikaw, Bisaya ka dito. Tagalog. Oo, Luspitan ka naman. Sige talaga, dahil nanalo yung asawa ko. Meron akong pang shopping. So dito ka lang lang. Oo, dito lang ako. Yamos. Basta, promise yun sa akin, wala kayong babae. Wala dito babae. Oh, wala Wala, na. ano babae? Wala babae dito. Sige, dyan muna kayo. Ano sila? Bye! Grabe siya. Swapa naman. Yan, waman yung asawa mo yan. Ilan? Pagkatulad namin pera. Oo, nga eh. Happy ah.